Yo, magandang umaga mga kadiskarte. So, atin naman pasyalan yung ating pinagkakabuhayan ngayon, yung mga tanim nating mga parya at saka kabatiti mga kadiskarte. So, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba yung step by step ng pagtatanim ng mga ganito. So, tignan naman natin mga kadiskarte. Apa, nagrigot kon bakit kan. So, yan po, nagko-cultivate po tayo ngayon ng parya. So, tignan nyo naman, napakaganda. So, yung mga ilang ulan pa lang ito mga kadiskarte, magaganda na sila. Hindi pa tayo nakapagbuano dyan. So, sa nakikita nyo, meron tayong dinidiligan. So, tataniman natin to ng mga sili mga kadiskarte. So, papagitnan natin siya ng sili. So, tignan nyo naman, talagang na quality check tong tanim natin. Meron din tayong kabatiti dito at saka ampalaya dito. Ayan na. Tinay mo lang sili tinay. Sili. So atin naman cultivating tong kabatiti natin. Bukod ka po rin tapon na kapag sibugan. Ang lanak sila sa bibuya. Ayun na. Marig ito i-vlog mo tao. Ang minawin anak sa tingkas gaya. Mayat gaya tayo. Magkatong niya. Diba eh? I-vlog mo to. Nagpintas na bibuyain. Babang araw ka ngayon. Ngayon ba tayo? Nagbibuyain. Ako nagtamaan na di bugin bilyat ta. Tamo mata. Kumintas. Tapos pakanin nakatabak namin nakata. Di ba bugin bilya stress free kami diyan. No bugin bilya ay natingid ta dami bugin bilya jay. Ay, kita man ay nagadupay nga sa luyot yung patay na kita ta. Adugo na. Ditbo. Ito. Simplang. Vlog kami ba niya? Sige masuk tang nakikantay. Asin. Bang tren dama, madam-dama ikan nak. So tayo magdidilig ngayon mga kadiskarte dito sa isang solar natin na puno ng mga talong at saka kalabasa. Gure ka. Doon na po noon. Dadagsin. So tayo ayusin naman tong napaka-cute na talong natin mga kadiskarte. Lagyan natin siya ng pagdidiligan niya. Tapos linisan natin, tanggalin natin tong mga dahon-dahon kasi nakakasira yan. Yan. So tignan nyo naman tong cultivate niya, meron siyang kusot mga kadiskarte para syempre okay na okay tong kanya. Fertilize niya. So atin naman tignan tong sili natin mga kadiskarte. So sa nakikita nyo, ito yung sili na itatanim natin dun sa bahay natin. Yung sinabi ko kaninang kinocultivate natin dun.
Pagkatapos mag-cultivate, maglalagay na naman tayo. Tapos, para diretso ang trabaho. Panda. I got broads in Atlanta, just to the lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the